Uncle Moto. What is wrong sa inyo mga uncle? Maayong pagbalik usab sa tawang channel o sa mga bago pa diri, Uncle Jikron Biay para sa Uncle Moto TV. Nata diri karon sa Baon, Davao Oriental para magselebrar sa birthday sa akong auntie. Kung naisip na ko nga mag-vlog na lang mga uncle, no, wala ta ko'y plano mag-vlog pero nindot kay lang spot, so kasi makatabang sa inyo na may mga reunion, mga tapok-tapok, nindot kay diri mga uncle. Kay hawan pa kay mga uncle, dili pa siya ilado pero good kay ang spot, kay dili mo kay siya makita sa karsada. So ano na to mga uncle, tulagon. Let's go. Urawa Beach Resort ang ngalan sa usa sa atong i-feature karong adlaw mga angkol. Nahimutang kini sa Baon, San Isidro, Davao Oriental. Dili ilisod pangitaon kay may timailhan kini sa daplin sa karsada. Sa ating mga viewers diya sa laing nasod, no, Indonesia, Malaysia, Singapore, shout out ka rin yung tanan. Sorry kay wala ko naka-vlog karon kay busy kay ko. Sunod atangin ninyo ako mga vlog sunod tong mga akong panirada dito sa fishing ground ako, Ocean Pacific ang utirada. Mga pating among gidatira dito sa Laod. So guys, bantay lang yung sunod siguro mga Disyembre, waka himo na ko laing sumpay na ko tong vlog na ko sa unang panahon. Okay, Uncle Moto. Paminawon ta ang akong pakiginabi sa isa sa mga nagbantay diri sa resort. Koy, dili na siya parintahan ng treehouse? Dili parintahan ng treehouse? Tagpila pod koy? 500. Overnight 750 ang overnight. Kung ang tao koy, ang tao pila ba ang entrance dire koy? Wala entrance kanara. Basta kanara. Ug magdator kuan lang pod, rentahan lang pod ang lamisa ra pod rentahan dai. Wala entrance. Pats kayo. Sige koy. Salamat kay koy. Nag-vlog ko koy, okay ra sa mga koy. Nag-vlog ko. Pero dugay na ni koy. Dugay na po ni. Ganahan kay ko diri ba? Bago lang ni gikuan nila, gi-open gid katong agi, wala man gud nila gihimo nilang private ba. Karon na ni siya gi-open for public. So, kuan lang gyud lamisa, mga lamisa cottage lang inyong rentahan. Pats kayo. Kung na po yung mag-reserve dire mga kay tanan, okay ra pod gina kuan pod nila. Pila pod koy? Just 10,000 man. 10,000 po. Sana na ito po ang lugar. Lucid na na. Pats kayo no. Kuy salamat kay kuya. So karon mga uncle, namin diri sa among kwarto nga rentahan. Tanawon na to, 5,000 daw ang per night diri. So tanan na to ang amenities. Diri lang veranda. Napod sila swing diri mga uncle, pwede katulgan. Pats kayo. Na sila subanan dira, pwedeng suba. Tapos sila shower room dira mga angkolo. Dira kilid pero napoy mga CR diri sa sulod at tanawon. Hello girls, shout out sa kong vlog. Kana sila tokens diri mga angkol. Na sila tokens diri mga angkol, 5 pesos 2 songs. 3 rooms siya mga angkol. So ang first room, kani mo nilang master's bedroom. Na sila kabinet diri pero nakakandado. Na sila ceiling fan, wala sila aircon mga angkol. Og na siya ay own CR.
Let's see. Basic, walay kon heater. Humuga na niya, oy. Bro, shout out sa kong vlog, bro. Saan mo, oy? Killjoy kayo ng mga Puro na kabubot. Hindi lang tanan ba? third room, mga uncle. Na sila ay sink rin, mga uncle. Kitchen. Napay another CR dire. Og na sila ay kitchen. Dire sa gawas. Ngayon na punta mag-explore sa ilahang beach. Pansinin nyo, balas mga uncle. Cream sand siya, cream sand. Grabe tinaw kay mga gulo. Ano na mga angkol. Okay kayo. Hello guys. So, magkayak mi karon for today's video with JM. Ano ni, vlog takeover sa ni Uncle Moto. Yan mo na, the intro dayon. Aray ko! Ano yung kauban? Mag-vlog na mi karon guys. With zero experience from kayak. Kayak ba ni? Kayak and vlogging, diba? Sure kayo. Kanya pag kinalabasan na hode kayo mi. Ug batuwang ning og mahutuwang ming tanan unya kaning GoPro ang kaning camera kay mahulog. Please remember that God's love you, Kuya Jake. Kana na lang remember na you shall love your family. Charles. Libre ra ni hulaman ning kayak, mga angkol. First come, first served. Uy, ang hello, wala kayo nagitan, Kuya Jake. Gani, ang importante, wala ko nahulo. Unya imong camera kay safe. Kung naay sunbathing, dapat naapoy sunset bathing, di ba, mga angkol? Og, of course, kay birthday man, kantahan yun ng birthday girl ay ha mga on. Sa dakong timog ng Mindanao, handa, awit. Day 2, mga angkol. Ang mga magigagaw nagkasinabot na pabugnaw na sad og ngadto mga ligo sa Mount Hamigitan Escape. Dito na makita sa La Union, San Isidro, Davao Oriental. Oh lala, kalain bag. Hello, baby Jane. Tug now? Ito 5 dong. Now. Hello. Okay. Subahanan, dire daw subahanan. Ini subahanan. Washing area, subahan. Meow meow. Ready to go. Uy, strong ang baby. Nakakitag monkey. Gusto mo ko na bebe. Okay, so pababa na may mga angkol. Dire na siguro na to undangon na to ang vlog karo adlaw. Salamat sa inyo mga nananaw og sa mga wala pa naka-subscribe no. Please like, share, subscribe, comment, bash, insult,
donate, bahala na mo, kamo na bahala mga uncle, basta kay there's no bad publicity. Pero seryoso mga uncle, salamat kayo. Og dire na lang siguro ta kutob. Og sa makononayon, ride smart, travel smart, og amping mga uncle.